And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Umibig ako sa maling tao. Hi DJ Rocky. Una sa lahat, ay gusto kitang pasalamatan sa araw-araw na pagpapangiti mo sa akin. At gusto ko rin sana na magbahagi ng aking buhay pag-ibig. At naway, mabigyan mo ako ng tamang advice. Nang sa gayon ay matulungan niyo ako na mahanap ang aking Mr. Right. Itago mo ako sa pangalang Tabi. At ito, ang aking secret file. Miyembro ako ng LGBTQ community. Isa akong bisexual. Isang private nurse. At namumuhay mag-isa sa loob ng 8 taon dito sa Quezon City. Inaamin ko na isa akong boring na tao. Hindi ako pala kwento, pero good listener naman ako. Hindi ako marunong sumayaw at hindi rin kagandahan ng boses ko pagdating sa kantahan. Hindi rin ako mahilig gumala o lumabas ng bahay. Dahil nature ng trabaho ko na mas madalas nakakulong kasama ang mga nagiging pasyente ko. Kaya nakalimutan ko na rin ang social life. Kaya nga pag wala akong duty, manunood lang ako ng TV o di kaya'y makikinig ng radyo. Kasabay ng mga paglilinis ko sa apartment at dun masaya na ako. Sapat na yon para palipasin ang isang araw ng buhay ko. Well, nagkaroon din naman ako ng jowa dati. Kaso, sa tagal ng panahon na single ako, nakalimutan ko na rin ang ibig sabihin ng pag-ibig. And by the way, bukod sa best friend kong si Rick at nag-iisang kong kapatid na nasa abroad, ay wala nang ibang nakakaalam na isa akong bisexual. March 10, 2022. Magbe-birthday ang best friend kong si Rick na isa ring bisexual. Pero parehas kaming nagtatago. Hindi namin pinapahalata. So, nagsama kami sa araw ng birthday niya. Para naman maranasan daw namin uli ang social life. Makalimot na rin kahit papano sa mga problema sa buhay. Nung birthday ni Rick, bit-bit ko ang isang regalo. May iba pa siyang mga bisita. At halata na lahat ng mga tao na naiwan ay uhaw na uhaw sa alak. Halos kilala ko lahat ng mga naiwan dahil kaibigan namin ni Rick yun. Maliban na lang sa isang taong bago sa paningin ko. Nakaupo siya sa sulok, tahimik na naninigarilyo. Eksaktong nilapitan ako ni Rick para ayain na umupo na sa inuman at sabay ko siyang siniko. Sabi ko, ikaw pumapag-ibig ka ngayon at balak mong palitan ng petsa ng Valentine's Day sa araw ng birthday mo Tumawa ako noon. At sinagot niya ako ng, loko ka?
Si Calvin yan, kawork ko. Parehas kayo. May sariling mundo. Kaya niyaya ko naman para malibang. Akala ko, pumapag-ibig itong kaibigan kong si Rick. So, eto na nga. Umupo na si birthday boy sa inuman. Niyaya si Calvin, hinila niya ako. Naupo na rin ako at pumugit na sa upuan ni Rick. Habang nag-iinuman kami, panakaw-nakaw ang sulyap ko kay Calvin. Hanggang sa napansin ako ni Rick, binulungan ako. Type mo, no? Wag kang mag-alala. Aalis ako sa upuan ko para kayo ang magtabi. Kunwari, kukuha ako ng yelo. Tumawa si Rick. Wala akong nagawa kundi sumunod na lang sa plano niya. At nagkaroon na nga kami ng pagkakataon na magkatabi. Pero hindi kami nag-uusap. Siguro'y nahihiya rin siya, tulad ko. Pagdating ni Rick bitbit ang 2 supot ng yelo, ay nagpaalam ako na iihi at magyosi. Laking gulat ko na lang. Nang pumunta ako sa smoking area, ay nandoon si Calvin. Naninigarilyo. Inalok niya sa akin ang lighter niya. At doon kami nagsimulang magkwentuhan. Tinanong niya ako kung naglalaro ako ng Mobile Legends. Ang sinagot ko, oo. Dahil pampawala ng stress to. Bukod sa TV at love radio, ang ginagawa ko pa para malibang ako ay maglaro ng Mobile Legends. At nang malaman niya yun, ay sinabihan niya ako na maglaro tayo minsan, ha? Eto na. Kinabukasan, may nag-request message sa inbox ko. Galing kay Calvin. Well, ang nakalagay lang naman doon ay yung ML account niya. Hanggang sa sinin ko na nga siya at nireplyan ko. Then tinanong niya ako kung may hangover ba ako. Masarap maglaro ng ML habang nag-iinom. Dagdag pa niya. Sumagot ako ng G, kung ganun. So, pumayag ako na maglaro ng ML habang nag-iinuman kami. At habang tinititigan ko si Calvin, dahil nasa harapan ko siya, mas nasipat ko na kahawig niya si Marvin Agustin. Maganda ang katawan nito. Mukhang nagpapa-abs, masipag mag-gym. At hindi ko na mapigilan ng sarili ko na humanga palalo sa kanya. Pero syempre, hindi ako aasa dahil alam ko naman ang posisyon ko. So after naming maglaro at maginuman, ay nagpaalam na ako kay Rick na mauuna na ako. Morning shift pa ako sa duty ko eh. Agad naman pumayag ang best friend kong si Rick. Pero sasabay na rin daw sa akin si Calvin, kahit magkaibang way namin. At habang nag-aabang ako ng jeep, tinanong ako ni Calvin kung sino ang kasama ko sa bahay. Sumagot ako ng wala. At ang sabi niya, ay ihahatid niya raw ako sa bahay para safe ako. Tumanggi ako ng una pero nagpumilit siya. Napa-oo na lang din ako. Ang saya-saya ko noon. Sabi niya pa sa akin, nang makarating kami sa bahay, medyo malayo pa lang inuupahan mo. Medyo delikado pa rito, ha? Nang sabihin niya yun, napaisip ako. Pauuwiin ko ba siya o pagsistayin ko na lang siya sa bahay? Baka kasi siya naman yung mapahamak. Kaya inalok ko siya sa bahay na lang siyang matulog. Pumayag naman siya.
Dahil iisa ang kama sa apartment ko, ay napilitan kaming magtabi sa higaan. Medyo nahihiya nga lang ako dahil naghihilik ako. Okay lang naman sa kanya yun. Mahimbing ang tulog ni Calvin. Pero hindi ako dinadalaw ng antok. Ako na nga sana ang dadalaw kung pwede lang. Pinagbastan ko na lang si Calvin habang tulog. At hindi ko na maitago ang damdamin ko para sa kanya. Pakiramdam ko nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Simula noon, araw-araw na kaming magkausap sa Messenger. Hanggang sa ilang araw pang lumipas, ay naging kami na. Yes, DJ Rocky, umamin ako sa kanya na gusto ko siya. At sumagot din siya sa akin na gusto niya rin ako. Nung una, maayos naman kami ni Calvin eh. Halos sa apartment ko na siya nakatira. After work, sa bahay ko na siya umuwi. Binigyan ko pa siya ng kopya ng gate at main door key sa inuupahan ko. Masaya kami kahit pagod sa trabaho. Sulit naman dahil may kausap at kayakap sa gabi. Nasanay ako na gano'n ang setup namin. Weekdays, nasa bahay siya. Weekend, sa apartment niya. Para naman makapaglaba at makapaglinis siya. At sanay na ako sa tawagan namin na asawa ko. Ang sarap sa pakiramdam, DJ Rocky, na ma-in love. Pasko, December 25, 2022. Magkasama kaming nagdiwang. Kasama ang iilan sa mga nakakaalam at nakakakilala sa amin ni Calvin sa Batangas. Nanonood siya sa cellphone niya ng YouTube video. Katabi ko siya noon. Nang biglang may nag-pop up na message mula sa isang taong nagngangalang Bernard. At ang sabi ng taong to ay, "Opo, mahal ko. Tapos na." Nanlaki ang mga mata ko, DJ Rocky. At napatitig ako sa kanya. Pero hindi ako umiimik. Umakyat ako sa kwarto ko para mag-empake ng gamit. Dahil gusto ko umuwi sa Maynila ng araw ding yun. Alam kong may mali. Sumunod siya sa akin at wag ko raw pansinin yun. Kaibigan lang daw niya yun. Sabi ko, kung kaibigan mo yun, patingin ang buong conversation. Pero hindi niya ginawa. Hindi siya pumayag. Inisip ko, sige, para hindi nakakahiya sa mga kasama namin, tapusin ko muna ang okasyon at magpanggap na parang walang nangyayari sa amin ni Calvin. So, hindi ko na rin kinaya. Akala ko kaya ko na magpanggap na parang walang nangyari, wala akong nakita. Umuwi kami ng Maynila. Pakiramdam ko may gusto akong malaman, alamin. Pagdating namin sa apartment ko, agad siyang nagpaalam na uuwi sa apartment niya para makapaglaba. Umoo ako, pero pag alis niya, dahil natandaan ko ang buong pangalan ng taong tumawag sa kanya ng mahal ko noong Pasko, ay hinanap ko yun sa FB. Nakita ko naman agad. Nag-message ako. At ang sabi ko, "Hi po, Merry Christmas." Nag-reply naman siya at sinabing, "Thank you, sino po sila?" Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Tinanong ko kung may kakilala siyang Calvin at sumagot siya ng, "Oo, partner ko siya." At 7 taon na kami, official. Open kami both sides sa family namin. Wala siya ngayon nasa Batangas kasama ng office mates nila. May kailangan ka ba? Nang mabasa ko lahat ng yun, para akong binuhusan ng isang drum na malamig na tubig. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Halos 9 na buwan na akong umiibig sa taong pag-aari pala ng iba. Sumagot ako ng, "Wala po, kausapin ko na lang pag nagkita kami." Sumugod ako sa apartment ni Calvin.
Doon ay naabutan ko siyang nakahiga at nagpapahinga. Tinanong ko kung sino yung Bernard sa buhay niya at laking gulat niya nang marinig niya ang pangalan na binigkas ko. Bumalikwas siya ng bangon at umiyak na ako. Sabi ko, umamin ka na lang. Kesa sa itago mo pa sa akin to. At mabuhay ako sa ganitong setup. At doon na nga niya inamin, DJ Rocky, na sila nga ni Bernard. Kaya lang napabayaan daw siya ni Bernard at nakita niya sa akin ang mga bagay na hindi kayang maibigay ng kanyang partner. Hanggang sa tuluyan na siyang napaibig sa akin. At hindi na niya kayang mawala ako sa buhay niya. Pero hindi rin daw niya kayang iwan si Bernard dahil mahal niya na ito. Lalo ako umiyak sa mga narinig ko. Kaya ako na ang nag-decide sa mga oras na yun. Ano yun? Dalawa kami, mahal niya. Ako na ang lalayo at mananahimik kahit masakit sa loob. Mahal na mahal ko siya eh. At para sa ikatatahimik naming tatlo, ako na ang magpapaubaya. Pag naalala ko siya sa mga panahon na to, namimiss ko pa rin siya. Pero wala na akong magagawa. Dahil nakablock na siya sa akin eh. Pero syempre umaasa pa rin ako na balang araw ay makakahanap din ako ng totoong magmamahal sa akin. Yung akin lang. Na ako lang. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa inyong pakikinig. Sana'y mabigyan niyo ako ng advice sa pinagdaraanan ko. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Tabby. At ito, ang aking secret file.